nagawa ko na yung kwan nyo, yung request nyo sa akin. So, yung new survival let's play. Ginawa ko to off-cam kaya hindi ako nag-upload nung Monday kasi nag-busy ako dito sa survival let's play ito. So, ang ginawa ko is kakatapos ko lang kasi kumain. So, ang ginawa ko is wala pang bahay, nagmina na ako. Tapos, yun, meron na agad tayong diamonds. Wala pa akong bahay, Gagawa pa ako ng bahay, kaya i-record ko na yun. So, magta-timelapse na naman po ako. First time ko lang po mag-timelapse. Okay, first time ko lang po mag-timelapse. Tagal. Hoy, saan ako? What? Ano to? Wala ako nag-save. Meron na nga pala din ako nether portal. So, kung nakikita nyo itong texture pack na to, ito yung SB2G na texture pack. Tignan mo yung obsidian, parang RTX. Kulang na lang kasi lumot. Napakadami ko ng redstone sa taas. Tignan nyo na guys kung ilan yung pera ko. Pera? Go! Oches ka! Okay, so meron na tayong 11 dayas. Na-mine ko to off-cam. So, kung nakikita nyo, marami akong copy. Kasi, nag-cheat ako doon. Nag-creative ako, tapos kapag nakakita ko ng dahil sa paghukay, si-receive ko yung coordinates, tapos, yun, pinupunta ko na siya dito. Kaya yun yung pag-cheat. Hindi siya totally cheat sa Minecraft, Grabe, napakadami ko ng... Ito nga pala yung base na pinapalak ko. Pero hindi dyan yun guys Dito sa taas yun. Tapos, itong mining area natin, i-close ko yan. Tapos maglalagay tayo ng base dito na nakadirekta doon sa kwan na yun. Mahirap kasi guys kung kwan. Ano nga ba yan? Kung mahirap. Ano ba yan? Magtataka kayo kung bakit may name tag nakahanap kasi ako doon ng food treasure map, kaya nakakuha ako ng hindi yung boring So ito, mag-subscribe na kayo. Salamat na po sa 10 subs. Kaya ito yung ginagawa ko kaya nag-busy ako sa pagmamine. Yun, nag-busy ako sa pagmamine. Kaya hindi pa ako nakapagawa ng bahay. Kaya, yun. May ang lag pa. Kainis ang lag. Anong mas maganda? Alisin ko yung texture pack or ganito na. Medyo lag pa. Okay, so meron na tayong ganito. Okay, tama na ko dahil kala ko hindi So, ang balak ko ngayon guys is gumawa ng maraming birchwood planks kasi ang gagawin natin pwede na pala ako gumawa ng kwan diamond chest plate no ayan dapat maging gagawin ko na kasi kailangan ko itong mga base tapos college pag-craft pa ako ng polish base so dito ko yung gagawin guys kung sa mga nagtataka saan itong chest ito itong chest ay nagpa-practice ako mag-complicate sa Minecraft Meron akong dalawang chest dito. Tapos ilalagay ko
dyan lahat ng items ko. Lagay. Kailangan, kukunin ko lang yung mga kailangan kong materials. So, lalagay ko itong pan na to. Yan, lagay ko dyan. Lagay ko lahat yan. Okay. Extended base out ang gagawin natin foundation ng tapos block, hindi block kasi natin torch abot kasi dito abot natatawa ako. Okay, so okay. Peaceful mood ka lang tayo guys. Siguro dito siya apat and then dito. Okay, so maglagay tayo ng block. Copyrighted? Tidak? Copyrighted yun. So, lagyan natin dyan. Dyan. So, parang magiging malaking bahay ito guys. Kakaisang lagyan isa-isip ko na nga lang texture pack. Lag. So, texture pack. Ayan o. Then. Ito, resource pack. Kakalis na. Public na lang ako sa inyo kapag naalis ko ng texture pack. Let's go! Okay, naalis ko na yung yung texture pack kay Tagal. Ay, hindi kay Tagal. Bakit ang maraming copyrighted music dito? Okay. So, lagay tayo ng pan dyan. Kapag nalagay din tayo dyan ng mga space. Yeah. Huwag dyan. Tapos lalagyan sa natin ng wood. Hindi ko alam kung maganda ito or sa katulad ng kay Kuya Slava. Okay, nasa rin pagkakal. Ano nang trip ko eh. So, gawa muna tayo ng iron axe. Hindi muna ako diamond ngayon kasi mahirap maghanap ng diamond. Kaya naman pala eh. Ba't nilulus yung control? At sirain ko ito lang. Bit lang nga. Yan. Hindi alam ko anong nangyari. Pinunasan ko. Nice one. Pagkakasya pa sa yung controller. Kaya ito ako nasa Xbox. Nasa phone lang ako. Kitang-kita nyo. Nasa phone ako. Ha? Phone. Tagal. Tagal masira. Ba't ko pa kasi binild ito? Ang pangit naman pala. Hindi. Ang pangit pala nitong basalt. Pang medieval lang talaga itong basalt nito.
Okay, so, kailangan ko pa ng spruce. Ano ba yan? Hindi na spruce. Kuya Sly. Ito na lang gagawin ko, birch wood. At saka yung foundation niya is polished basalt. Siguro dito, somewhere dito. Hindi, ba't ko yan hinukay? Hindi, mali. Netherrack. Not that. Netherrack. Yan. Tapos maglagay tayo ng 1, 2, 3. Gawa tayo ng wall. Wall. Aw. Kakainis. Gawa tayo ng wool. Mga mararaming wool. Kasi napagako. Wait lang. Okay, so maglagay tayo dito. Hindi. Ano ba? Nahilo na ako. Dapat marami din stairs. Yan. Kasi yung bahay niya sa Vilcadan is may stairs at wool. So, ganyan at yan. Okay, so ganyan ulit. Tapos, maglalagay tayo sa taas ng stairs. At dyan din. Baka kulang pa ako ng polished basalt. Huwag sana. Mga 3 lang naman ang gagawin ko dito. So, kakainis naman itong si ate. Ingay. So, ngayon ay maghanap pa ako ng basalt. Kakainis, kinulang pa. Wala natin patagalin to. And 3, 2, 1, palit na tayo. Nandito nga pala ako sa basalt delta. Nagmamain ako dito ng mga blocks to. Hoy. Kakainis. Ano ba? May bug talaga itong Minecraft na to. Oh. Kahit na nasa slab ako. Guys, mag-comment kayo dyan sa baba. Maganda ba yung design ko? Itong pinaghirapan kong design eh. Sige pa. Isa pa talaga ha. Ganyan. So, maglagay pa tayo. Yan o. Diba? Napakapangit. So, online ko muna ito para... Bakit mo tinanggal? Diyos me, Marimar. Bayo ko na maraming kasamang ganyan. Ganyan na lang kayo, ha? Sa ibaba na lang ako magmamine. Kakainis. Ayos ah. Alam mo yung kaka-spawn lang tapos nagmamine na pagpadig. Yung magdidig kayong ganito. Yung mag-okay ka pababa, ayaw ko yun. Pababa, ayaw ko yun. Yeah. So, ba't ko nilalagay yung mga ganyan na yan? Ilang minutes? 13. Hindi ako na mamamatay. Yan po, ilalagay ko dyan kahit naunti na lang. Kakainis. Yan, okay na sa duto to. So, titignan ko na. 14, okay. Okay na yan. Halos 1 stack. Wow. Pasin ko na nga lang doon. Nice. Okay. Ba't dito hindi sa crafting table? Ba't ang lag? 1, 2, 3. So, dito, maglalagay tayo dyan. At i-decorate ko lang ko rin ito, guys. So, yan, 1, 2, 3. Saka maglalagay tayo ng wall dito. At saka stairs. Ito itong naging kwan nito sa 1.16. Walang glass. Paano yan? Amen.
Paano pa yung likod niya? Guys, yung likod ng bahay ni Kuya Sly. Hindi na kasi siya nagbibilkadahan. Kuya Sly, kung nanonood kayo, ano na pong nangyari sa bilkadahan? Kakain-kaingay mo! Yes, may marmar. So, tara pag-isip-isip ko na ibahin medyo yung bilkadahan. So, dito ko na siguro ilalagay yung door. Yan, dyan, pa ganyan. At yung mga sa likod, i-cobblestone tsaka polish basalt. Yan, okay. So, maglalagay din ako dito ng konting disenyo. Mga 4 dito. Hindi, 3 lang. So, dyan, okay, not bad. Not bad. So, 2, 4. 4 nga. So, dito guys, maglalagay ako dito ng salamin. So, ito ay ibahin ko ng cobblestone. Ayan, cobblestone. Dito maglalagay ako ng salamin. Dito. So, dyan, ganyan yung salamin niya. Tapos, yung bed natin ay nandito. So, una lang yan. Pero sa pangalawa, dito, i-burn natin. Para medyo may iba naman, no? So, nako. So, ang gagawin ko na lang, i-extend ko tong island na to. Extend ko na lang itong island na to. Tapos, dito, yung kon natin. Basta alam yan. Dito, doon maglalagay ako ng fish farm. Fish farm. Actually, pwede na nga akong gumawa ng fish farm eh. Napaisip-isip ko ako guys kung gagawa ko ng fish farm ngayon. So, dito yung lalagyan ng salamin. So, katulad rin lang siya ng design na yon. Ba't tayo mo gumanito? Gumanyan ka, ha? Gumanito ka. Ganyan. Aba! Lagay nga tayo ng word dyan. Kakainis po. Ubus na yung diamond pickaxe ko. Kakainis talaga. So, ito na lang yung one guys. Tatapusin ko na lang to off cam. So, ngayon ay ito yung bahay natin. Itong cobblestone na to guys, kung hindi ko to naubos, gagawa na ako ng fish farm. Promise yan. So, ito ay hindi na ganon, ganyan na. At maglalagay ako ng polish basalt dyan. Diba, napakaganda gamitin yung polish basalt? At maglalagay tayo dyan. Huwag dyan sa gitna para may kuwan tayo dyan. So, ngayon ay saan ba maganda gumawa ng fish farm? Siguro dito? Or something. Dito. Mas maganda ba dito? I don't know. So, okay. Try natin dito. Yan, yan. Oh. So, paano nga ba yun? So, 36. Hindi, 36 na pataas. Tapos, para mag-farm. Ano na nga ba yun? Wait lang. So, bukas ko na gagawin yung fish farm, guys. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Wait lang. Thumbnail muna tayo. Picture muna tayo. Thumbnail. Paano pa mag-picture? Picture. Screenshot. Picture. Okay, so wait lang. Tsaka yung thumbnail natin ay 2. Pati ito. Ang ito-thumbnail ko dyan ay bahay na hindi natapos. Okay, so sana guys nag-enjoy kayo sa video na to. Please wag yung kalimutan mag-subscribe. I-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Yun lang guys. Bye-bye! See ya!